Yo mga kawasak, good morning! Ayun, for this video mga kawasak, siyempre gusto ko i-share sa inyo yung pinagtitrinihan ko. Dito ako nagpo-push up, nagpapalakas. Kasi gusto kong kalabanin si Boy Bagsik. Boy Bagsik? Lalaban ka? Ayan, panoorin mo kung paano ako magtitrini. Panoorin mo. Okay. Boy Bagsik? Kaya mo yun? Ha? Kaya mo yun? Labanan mo ako, Boy Bagsik. Labanan mo ako. Tangina, budurugin ko yung mukha mo eh. Ha?